Pero Claude ang kukunin nila. So mas better na mas on the safer route. Okay, game number 3 tayo. And tama ka dun sa sabi mo, parang Lazy more Esports. In character. Kapag ka ni Roger mo yung hero para dito kay Kelvin. And now, for RQ Kaito, you have the mobility, you have the crowd control that you want. Pares, and check na check yung damage. Yung dalawa. Ngayon, somewhat that can soak up the damage. Ano pa ba yung available options for X-Nova? Kasi Grok? Sa ngayon, marami-rami nang tinanggal din for him, di ba? Grok, show. Ay, oo nga, show. Or, yung Matilda nga pala, sabi mo nga, pwede ay, pa. Hindi pa rin naman napipili. Ay, kinong inuna yung Grok. Sila ang kumuha ng Grok. Oo. So, parang deny pick na rin for X-Nova. Kasi nga, kung pinipwersa nila yung Matilda pick. Okay, wow! Yung parehong sinabi natin mo pala. Pa oh, yeah, disclaimer. Yung pareho sinabi mo na pwedeng maging hero. Yun na nga. Ano yung option, Joshy Cakes? Yes. Iniipit nila si X-Nova na mag-Matilda dito. One good hero pa rin na pwedeng gamitin would be on the likes of Kaja, may Franco pa actually. Oo. Pero ang hirap gumalaw. Kung ikaw yung... Pero ito na, para sa RQ Kaito. Okay. Matabi na Matilda para kay X-Nova. The remaining worry we have for RQ Kaito is si Ferds lang yung damage absorber para sa kanila. Yung Edith lang niya. Kaso, although, yun. Nag-double down naman sila sa mobility and survivability dahil ang dali naman gumalaw talaga when you are Matilda. Tapos ang mga pwede mong hatakin would be yung Roger ni Kelvin or even yung... etong Claude ni CY yung or game. Even nga yung Aurora ni Mingguan, even lahat actually, pati yung Edith ni James pa. Bewildering. Wow. Marami-rami wow. Tayong may dito na vocabulary. Kasi guys, sa pagbubukasin nila ng mga diksyonaryo nitong laban muli ay marami-rami pala tayong kailangan muli tutukan. And just to be clear, si Keke Dot parin ang gagamit ng Grok at yung Cho ay mapupunta sa kamay ni Der. Cho Der. Okay. At yung edit naman ay para sa side ng RQ Kaito together with the Matilda for X-Nova. Ayan. Tinignan natin kung kaninong plano ang mangingibabaw. Kasi for Lazy Esports, they have some balance sa team fight and pick-off dahil sa show ni Der and yung setup ni Keke Dot. Pero for RQ Kaito kasi ang timpla ng lineup nila Templa? Is magbigay ng damage si Kelvin at si CY tapos kapag nalulugi na ahatake lang ni X-Nova si and oh. This is the main idea, kayang mag-agresibo ni Kelvin at ng kahit sino from RQ Kaito kasi meron silang ano yung may backup dancer sila eh. Hindi lang flex, it's the flexibility for me, diba? Para dito sa RQ Kaito securing the first blood at ngayon nandito nga lang din ang counter play pero mukhang nagbago yata ang isip pero hindi magbabago isip dito nila ayun James Fangs pati ni Chobskirt kasi malang nandun ang pagkura andito ang mga paggalmot makakatakas pa rin si James Fangs. That's going to be a 1-for-1 na trade-off, Joshy Kicks. Pinapapalagsana ng Lazy Esports knowing na kaya naman ang show mag-maneuver around pero hindi nila, na-underestimate nila rather yung damage output na meron itong si Kelvin with the Roger and also yung kakayahang humabol, look at this, sa pa-purify si na agad itong si Shizu. Oo, ang aga na ngayon ng mga nakikita natin na trade-off versus game number 1, ngayon mas well-warmed up na eh. Well-oiled yung mga, sabi natin, makina dito ng RQ Kaito and Lazy Esports. Pero tama ka dun, gusto ko na na-point out mo na parang na-underestimate nga on some point in the game na ganito na nga pala yung base damage enough na for Kelvin's Roger. Pero ngayon, ay hindi na sila mag-underestimate ng sino man. Ngayon, mas maaga, earlier, magigitake. Hala, naglaro lang muna si Keke Dot sa Turtle at si Der ay konting back away lang din muna. Teka lang. Okay, hindi naman nakahabol. Okay lang. Andyan pa rin naman, nakabang si James Mang sa may gilid-gilid. Hindi tatamaan ng mga bala dito ng bang-bang ni Kevin. Pero andun ang konting pag-poke around nila Chobskirt. Teka lang, yung binitawan niya ay ahawakan muli ng Lazy Esports. Ay. Hindi na makakalapit pa. Pinalayo lang talaga. The target there was to try and zone out James Fangs or si Kelvin. Pero mukhang si Der ang magbibigyan dito ng RQ Kaito. Hindi na pinalampas ni Ferds yung kanyang flicker. At talaga kumuha sila ng counter kill. Pero dito na naman si Shizu ang inahabol. X-Nova. Huh? Lalo siyang circling eagle though. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-abante dito ng Lazy Esports. Hindi sila takot. And ito talaga yung ano eh. Sabi natin prowess ng ganito na may choke ka. Pero this is on to the XP. So...
time and time again, kailangan niya pa rin eventually bumalik doon sa linya niya. So may ample time pa rin kahit papana for RQ kahit to spread out and somewhat even out yung score dito. Pero wala naman sila kailangan even out, lamang pa rin sila in terms of numbers sa kills. Pero ilang daan pa lang naman yung established lead this early para sa RQ. Parang kaya-kaya kabulin yan with just a kill, with just a pick off. Yeah. At nagiging ano din nagiging play safe din yung dalawang gold laners natin because they both needed time and they both need some items para maramdaman mo yung damage output ng Claude and even Nathan. Pero kalmado pa din naman yung kabilang side ng mapa dahil wala pang masyadong engagements. Kalmalicious. Pero ngayon, para sa Lazy Esports, yung ganyan na tahimik sa mapa, okay lang, papabor pa rin sa kanila. Ang ganda nung pareho nilang gold laner to the point na pag sa late game, parehan silang may answer sa isa't isa. Oo. Pero ngayon, sa mga una nilang hakbang muna sa early phases na game, ay sobrang importante rin ang pick-off. Sobrang masusulit mo if ever yung ganitong klase ng mga rotation. Pero sa top lane, napilitan agad mag-blazing duet doon si CY. The survivability, check na check. Uy! Pero mukhang hindi yata siya makaka-survive. Habang yung tower dito sa may bandang baba, ang pagpupuntiryahin muna ng mga miyembro ng RQ Kaito. Mirror sana yung gustong gawin ng RQ Kaito, pero umalis agad si Der. Hindi niya na sinubukang ilaban pa, pero si CY ay mukhang sumubok na mag-def sana, pero hindi na niya aabutan. But this time, merong rendezvous point doon sa may bandang middle lane. Okay. Tatlo laban sa tatlo, may sipa! Ito yung checkpoint, pero mukhang una matchachikan doon ay si Ferds. Tumatakas X-Nova, pero nando pa rin ang mga atake dito na mga pagbuga ni Chovskirt. Ito pala yung ibubuga ng lineup ng Lazy Esports at ngayon nararamdaman na natin yung tensyon. At unti-unti na nga ngayon, pumapabor din sa kanila yung numbers natin. Tulad ng binanggit mo, ilang kills, ilang pickles, yun ang alam din na kinailangan at gagawin nila. Pati yung orange buff ay hindi paliligtasin nila, James Punks. Hindi pala alam pa siya nakuhain. Ang ganda nung ambang ginagawa ni Der. Kasi kung nagstay pa ng medyo mas mahaba si Kelvin doon. Malamang sa malamang ay nasipa siya ng isang show ni Der. But this time, si X-Nova ang susubukan target. Mapapaatras ng Lazy Esports. Grabe no, sobrang continuous yung nangyayari sa mapa natin. At ngayon, nakikita natin yung chain of events. Kung saan yung nagiging cause, ano yung nagiging epekto. Pero para sa ngayon, eto na naman yung ilang mga, sabihin natin, pagsilip sa gitna. Pero hindi pa rin naman mag-engage into any team fights muna ang RQ Kaito. Hindi sinusuko ng kaharian ng gitnang bahagi ng mapa. Kaya naman, nahihirap na Lazy Esports na maghanap ng next na gagawin. Okay. Nakatago lang si Der. Pag may dumaan talaga dyan, gusto nalang bigyan. Pero yung mid lane ngayon, may konting bigayan. Andyan ang mga konting pagpitek, andyan damage, hindi naman magpapolis X-Nova. Ito na nga si Der, makakasalubong nila Kelvin. Kaso nga lang masisipa, kumunekta yung Way the Dragon, nilatag yung Frigid Glacier. Kaso nga lang dalawa tatamaan doon, nandito na nga lang din ang counterplay para sa Lazy Esports. Pero walang mababawas sa kanila. Instead, lumamang pa sila sa pagkakataw na yon. Grabe yung abang ni Der doon. Patience is a virtue. Oo. At ngayon, Order ay nandito para sa Lazy Esports. Nag-follow up ng Order Diba? At ngayon, sa may bandang gitna, ito na naman siya with his slicing moves. Sila yung masaslice out doon ni James Punks. Tanggal agad si X-Nova. Ganun na bigla kasakit ang damage output. Pero for RRQ, Kaito biglang napigilan yung early snowball na gustong gawin ni Kelvin. Okay. Ni even CY, kailangan pa niya ng oras dito. Although nakakakuha sila ng trade when it comes to turrets, pero hindi yun sapat sa ginagawa ng Lazy Esports na pagkuha ng kill, kuha ng tore, convert sa pag-invade, convert sa another turret, paulit-ulit at bigla-bigla na lang lahat ng mga resources na pwedeng kunin ng Lazy Esports kinukuha nila. Parang bago pabugso-bugso. Diba? Pero yung pagbukso na yan, ay nakikita talaga natin na busog na naman sila. Dito na nga lang din ang damage. Frigid Glacier, kukonect na sa isa, pero makakapag-purify. Trashizu, hindi na nga lang din makakaligtas pa. Doon sa pinakalikod naman, ay iniisa-isa na pala ni James Stock sa mga miyembro ng RQ Kaito. Dalawa para sa dalawa. Pero hindi yata papayag na maging pantay o tabla lang. Si Mingguin medyo nasusunog doon sa may bandang gilid. Makakaligtas pa rin naman siya. Yung Lord or yung Turtle rather ay buhay. Pero si Kelvin ngayon makakasalubong si Chomskirt. May James Fox na nakaabang. Ando ng kalmot, ando ng pag-awat. Kikita mo naman sila Cap Mingguin, hindi umuwi. Pero yung Lazy Esports hindi rin uwi. At pipitas pa muna ng tore. Nakahanap na naman ng panibagong pwedeng kunin. Nakapag-scavenge hunt ang Lazy Esports ng mga resources from RQ Kaito. Hindi pa rin tapos yung turtle na sinimulan kanina. Ito yung treat na gusto nila. Pero hindi muna trick or treat ang magiging sagot dito.
may nakaabang pa rin naman ng mga sabi nating ultimates pero wala munang kukonekta sa ngayon for both Lizzie at RQ Kaito. Pareha silang sumusubok at parang nilalampasan nila yung mga boundaries ng lineup na meron sila for Lazy Esports. Yung sinasabi kong balance ng pick-off and team-fight, parang hindi nila pinipiling tumi-fight or pumikop eh. Puro pick-up lang. Kung sinong makita sa harap, pwede na yun. Okay na muna sa kanila yun. At ngayon, nag-i-improvise nga sila na kanilang galaw. Gumagana! Almost 5K gold lead here para sa Lazy Esports. Sobrang laking bagay nito, especially ngayon, mas kontrolado ni Limapa. Ang ganda ng mga nilalagay dito na Guardian's Barrier ni Kekedat. Ang dami niyang nape-prevent na perwisyo, yung mga damage perwisyo dito para sa RQ Kaito. Mga nananahimik na lang dun eh. Bibigyan pa ng panir eh. Nagpapanggap na nga lang na damo eh. Ang sabi niya, hindi pwede magpanggap. Kasi gusto namin totohanin din ang lahat. Pero dito nga lang din na napanggat ang wild charge. Si Ferds agad ang matatanggal. A godlike para kay James. Conceal pa. Nag-conceal pa. Nagmamadali. Sinong next target? Napapalibutan din dito si Mingwin. Saan nga ba siya pupunta? Kasi sa ngayon, wala na siyang pupuntahan. Pride of Ice. Dahil yung Pride of Ice ay mapaproke na nga lang din. Hindi makakatara sa mga plato ni Shizu. At ngayon ang RQ Kaito, mapipitasan na nga ng dalawa. Mananakawan pa ba? Tuloy-tuloy pa rin ang Lazy Esports sa pagsakop sa kaharian ng RQ Kaito. CY, BMI out. At mapipilitang umatras sa mga members ng RQ Kaito. Wow! Grabe naman yung bawat bakbakan ngayon. Mas nakikita natin na nananaig talaga ang Lazy Esports. Nagre-reflect yung numbers nila onto the items that they have. Kaya sobrang nagiging sapat din yung instant or continuous damage rather na nade-deliver dito ni Shizu. Akala ni Mingwin, ligtas na siya. Akala niya lang pala yun. Naabot pa rin siya sa kaduluduluan. Pero meron ng Lord ngayon na nag-aabang. Nahawakan na ng Lazy Esports. Sumisilip si Ferds. Sumisilip si Exlova. Okay. Parehong jungler ngayon. Ay, hindi na. Ngayon, si Kelvin. Flicker! Takasa na doon na nga lang din ang Flicker. Si Ferds agad ang matatanggal. Sapat yung damage. Hindi nila mahawakan ngayon si Shizu. Natutuloy lang dito yung mga plato na nade-deliver. Si Chomskirt na magiging sagot. Double kill! Shizu with a double kill. Matatanggalan ngayon ang damage dealer. Dadagdagan pa ni James Sachs ang mga listahan na kanila mapapatumba. Tatlo ang mawawala para sa Kingdom habang ang Lazy Esports naman ngayon maagap at makakakuha ng maagang Lord para dito sa game number 3. Even si Ferds, yung sinasabi nating damage absorber, eh hindi na nakakatagal sa laban dahil sa damage output ni Shizu. Kaya nga eh. What more yung iba? Damage absorber. Siya ay naging shock absorber na rin dito sa laban na to. Lahat ng lubak, dinadaanan niya naman, Joshy Kicks. Pero tila ba'y hindi pa rin sapat yung mga ginagawa nila dito na pagle-layer, pag-juggle ng mga binabato sa kanila ng Lazy Esports. May Lord sa itaas, nagmamarcha para sa Lazy Esports. Ito yung pwede nalang gamitin, papasok ang pang-penetrate sa base ng RQ Kaito. Hindi pa naman ito yung dumadamba, hindi pa ito yung nanunuwag. Pero yung gusto dito ng Lazy Esports, yung mga Mega Minions na kasama eh. Pero sila yung nanunuwag. Okay, sila yung pwedeng biglang sumugod. Hindi man Toro, pero pwede talaga mangsuwag dito si Kekedat. At ngayon, nandyan na nga lang din ang pang-delay. Pumutok na yung Toro sa may bandang taas. Habang sa may bandang baba naman, tinatry pa rin nila Kelvin at Exnova na depensahan. Pero magsasucceed sila Shizu sa pagbasag doon. Nakadalawang inhibitor turrets ng Lazy Esports. Skip ng bahagi ang pwedeng isunod. May outer turret pa naman. Pero pag nagsama-sama, medyo masasaktan si Ferds! Ay, nasaktan talaga siya doon! Kaso nandito nga rin yung counterplay para sa RQ Kaito. Matatanggal nila doon si James Banks. Isusunod na rin si Der. Ituro nyo kung sino yung gusto niya ang bigyan at bibigyan talaga nila to. Makakadepensa ngayon ang RQ Kaito. Hahabol yata sila at maghahanap pa ng paraan para makakuha ng casualty. Pwede pa, pwede. Kaso sinasarado ni Kekedat yung daanan. Hanggang dyan na lang muna kayo. Pero para sa RQ Kaito, ngayon yung pagkakataon nila. Mag-all-in sila dito sa may bandang gitna. Makakabasag ng isa. At aatras na lang din muna. Aatras at kukuha muna ng kanilang sariling resources. Maganda ang depensa ang pinakita ng RQ Kaito somehow. Pero yung basag pa rin. Isa lang pala rather. Isang inhibitor turret lang pala ang nakuha ng Lazy Esports. And that's on the bottom lane. Hindi pa pala basag yun nasa top lane. At
nakaka-depensa pa ng maayos ang side ng RQ kahit to when it comes to the minion waves rushing through. Pero mukhang iba ang plano dito. Nasipa ng Arto. Nahuli na naman si Kelvin. Nabibigyan siya agad dito ng mga plato. Ang mega kill here para kay Shizu. At mukhang isa-isa na naman sila nahuli dito. Nag-audition na si Xnova naman. Ang super na matatanggal si Ferds, CY, at Mingguin. Kailangan ng umatras. Kailangan mo lang dumepensa. Habang members of Lazy Esports ay kumpleto pa rin naman. My Lord in 20 seconds. Buhay din naman si Kelvin and Xnova in 20 seconds. Pero kung mamadaliin to ng Lazy Esports, maaring di na sila makaabot pa sa pagkuha ng Lord. And they have the luxury to deliver that much needed damage. Ilang segundo lang ang kailangan nila katulad nito. Pagkabuhay, si isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, at 8 ngayon. Ilimang or walong segundo lang ang kinailangan nila doon, Joshy Cakes, para makuha na mabilisan yung Lord na yun. Hindi na talaga nakaabot, pero mukhang papalag pa rin na Lazy Esports. Pabasok! At nandito na nga lang din ang pagsagip next Nova kay Ferds. Hindi mag-all in doon ng Lazy Esports, pero para sa ngayon ay sobrang solid din ang mga ginagawa nilang mga plays. Sabi nga ni Eduardo Alieza, solid ang mga play, mga player, nagagaling ng dalawang kupunan. Okay, in-acknowledge siya pareho. Oo. Kasi totoo rin naman, sobrang deserve nila ngayon mo spot nila at sobrang ganda ng mga bawat clashes laban na pinapakita nila sa atin. Sobrang solid. Lazy Esports is now looking to win this game number 3. Kompleto ang lima. Pero kompleto din naman ang RQ kahit o nade-defensa. Yung gitnang bahagi ang uunahin nila. Okay, nandito na naman ang pag-jump in there. Ando na si King Eagle pero wala masyadong kokonektahan. Instead, sa kanya kokonekta yata yung mga binabataw damage dito ng Lazy Esports. Nangangaray doon sila Mingguin at pati sila Kelvin na mapapauwi. Pero para sa Lazy Esports, wala silang masyadong panglalalim na gagawin doon. Didisiplina muna at hindi masyadong magmamaasim. Okay. Pero yung gitna, naiwan! Nasarado yung gate! Inabutan ng curfew doon si Ferds! Pero nandito nga lang din ang all-in ng mga members ng Lazy Esports. Si Chopskirt na may iwan, bibigyan doon, makakaligtas buhay pa rin naman. Buhay pa rin naman dito ang kompletong limang miyembro na maagap, na masisipag na Lazy Esports. Hindi muna rin sila papalag dahil naramdaman nila ang damage output ng RRQ Kaito. Mag-aabang muli sa susunod na objective. Tumatagal yung laban. Sumusubok ang RRQ Kaito na kahit papano makakuha ng kayamanan at makapantay doon sa mga items na meron ng Lazy Esports. Gustuhin man nila, pero sa ngayon, ayaw talaga silang pagbigyan. Ito na naman yung freedom na hindi nila nakukuha. Sobrang compromised ng vision nila. Compromise sa rin mismo sarili mang purple buff or orange buff man niya ni Kelvin. At paulit-ulit din na tila ba nahanap siya along every clashes dito ng Lazy Esports. Parang siya yung nagiging pinaka-target talaga ni Der sa kanyang show. Kung di man si Der, si Kelvin, si Ferds. Para siya lang Shanghai sa handaan. Sa kanila lang naka-target lock ang mga bisita. Autofocus, hindi papansinin yung pork steak. Hindi papansinin ang spaghetti. Hindi papansinin ang maha blanca. Hindi rin papansinin ang leche flan. Kundi nakapokus lang sa Shanghai. Shanghai sa kiyong iba, nagbubulsa pa niyan eh. Pero ngayon, gusto rin ibulsa ng Lazy Esports ang pagkapanalo dito. Pero hindi sila hahayaan pa sa ngayon ng RQ Kaito. May pagkakataon, may hope pa rin naman mabaliktad ang mga nangyayari dito sa laban na to. Pero kailangan nilang mag-ingat muna sa gantong klase ng mga pagsilip. Susugod yata ang kaharian. Okay. At susubok silang pumwesto. Pero lagi kasing at the back of their heads, may threat na baka biglang kasing may sumegway. Baka biglang may bumakdor, baka may split push dahil nga butas ang kanilang base, Joshy Cakes. Nawawala pa si Der at hindi nila nakikita. Okay. Nakikita nila ngayon na parang ilan yun nandito, tatlo yung nagpapakita. Umuwi na rin si Kapitan Mingguin para sure. Nag-react na sila, okay? Just to make sure, kailangan may isa munang uwi. Kaso nga lang sa pag-uwi niya, merong Der doon, makikita ba yung pinagtataguan ni CY? Naglatag na Magic Sentry, pero mukhang dito tayo sa Lord pupuro at magpo-focus. Meron ba mahuhuli na member? Pero mukhang yun nga si Ferds. Nandiyan na nga lang din ang mga pagtigas. Andun ang mga yellow nila latag. Pero sa pagkakataon nito, ang Lazy Esports pa rin na makakuha ng Lord. Hindi na rin nilaban at hindi na rin sinugal. Dahil alam ng RQ Kaito na baka madali sila ng biglaan. Nandiyan na yung Lord sa itaas. Mabilis na magsaspawn.
at mukhang Lazy Esports ay doon na rin nakatuon. Okay. Nandito yung tatlo sa may bandang gitna. Mukhang dito papasok at pipwersahin na lang. 5-5 ang de-depensa at o-opensa. Ato na nga ba ang magiging ending lord? Ito na ba ang huling depensa para sa Kingdom? Dahil ngayon kakatok na nga lang din sa kaharian nila mga miyembro ng Lazy Esports. Basag na lahat. Andito na, basag na nga lang din. Napakaganda wild charge na naman. Nilatag dito ang mga fractures pati mga rin. Pero andito na nga lang din ang ultimate defense para sa kaharian. Lumalapan sila si EY pero not for long. Dahil ang Lazy Esports kasabay ng double kill ay masisecure ang double point para sa Grand Finals. Lazy Esports!